Heyo, magandang araw mga boss. Meron na naman tayong gagawin ngayon. Isang outlet. Ang tatak nito ay Panther Model 1202 PSP. Di nila ito rito na wala daw power. Kaya titignan natin kung bakit wala siyang power. Susubukan natin saksak siya mga boss. Pero na-check ko na yan, na-test ko na yan kanina kung shorted ba yan. So wala naman siyang shorted. Pero hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan. Wala siyang power. Isasaksak natin. O baka ilaw lang ang sira. Kaya susubukan natin kung may power ba siya. Ayan. Wala naman. Wala siyang voltahe. May mga pagkakataon kasi na meron niyang voltahe kahit wala yung ilaw. Maaaring napundilan yung kanyang bulb sa power switch. So yun nga, wala siya. Ngayon susubukan natin yung buksan mga boss. Gamit ng ating Allen wrench, flower type, bubuksan natin siya. Medyo ipapass birth lang natin para hindi tayo tumagal sa ating video mga boss. Ayan, binuksan natin. Buksan na natin. So nakita ko dyan, wala naman siyang sunog. Sa loob niya wala naman pumutok. So hindi naman siya nag-cause ng ano dyan, kung bakit siya nag-short sa ilaw niya. Talaga nasira na siguro siya dahil sa kakapindot. Nawawala na ng contact. Susubukan natin yung i-test yung kanyang mga outlet o kanyang outlet kung mayroon bang continuity. O meron naman sa kanyang line 1. Meron buo. Subukan natin sa kabila kung merong contact. So yun, okay. Susubukan naman natin okay sa yan, may shorted ba, wala naman. So ngayon yung switch, subukan natin kung naloloko talaga siya, kung talaga sira na. So ayun nga, talagang sira na po talaga siya. Kaya susubukan natin siyang baklasin muna kanyang outlet para mapalitan natin ng bagong switch. Meron na naman tayong stock ng mga boss. Nagre-reserve ako para in case na may magpagawa ng mga ganyan, hindi na tayo aalis o bibili pa sa Quiapo o Raon. Tatanggalin muna natin yung mga capacitor niyan. Ayan. Naputol pa nga isang paa. Yan, nakita ko yan boss, medyo biyak na yan. Mamaya pagkabit natin nun, yan. Yung isa naman Mylar OLED blue, tinanggal na rin natin yan. So okay na.
pinas forward ko na lang sa mga boss dahil hahaba na naman ang ating video. Pero nagtanggal lang din naman ako ng mga inang. So ayun, papalitan naman natin ang kanya switch knob niya. Tinas ko muna ulit, baka nag-lose lang. Talagang wala siya. Hindi siya wala na siyang contact. Papalitan na natin siya. Medyo maliit lang tong switch na to, pero pwede na. Isa kasing switch ng original niyan, meron talagang protector. So dapat talaga ganun ang bibili. Ba tayo makukuha ng ganung original na switch knob, kaya nag-remedyo na lang tayo ng ibang switch. Binalik na natin yung kanyang mga coil at capacitor. Bali, capacitor na yan, nakaparallel yan dun sa line 1 at line 2, parehas. Protection din natin yan para doon sa mga surge suppressor yan. Yung iba kasing power surge protector, may diode pang nilalagay. So pwede ka naman mag-add nyan doon in case. So sinunod lang natin yung original na capacitor para hindi na tayo magkaroon ng problema. Kinabit na natin para ma-check natin ulit kung gagana na siya. Okay na mga boss, init natin yung bench. Ayan, ikabit na rin natin yung kanyang switch knob. Ngayon itetest natin kung iilaw na ba siya o wala nang problema. Yan o, umilaw agad mga boss. So okay na siya. Supply na rin sa lahat ng outlet. Okay na. Subukan natin nga, sinarado na natin mga boss. So okay na. Thank you nga pala sa mga bagong nanood ng aking video. At sa mga bago ulit na manonood, huwag natin kalimutang mag-subscribe at paki-click na rin ang notification bell para sa mga updated na bagong video na i-upload ko. Salamat mga boss.